Okay, good morning, good afternoon, good evening, Pacific people. So, narapunta karon sa itong laing video sa World of Tanks. Wala pa man din ma-expire. Actually, naghihatag ang World of Tanks itong part sa ilang kuwan. Itong bonuses na pag nakagamit ni Skoda T40. Kuwan siya, tier 6 sa Czechoslovakia siya. May sniper tank. Nindot ka na siya gamiton. Dilo ko ba ubda? Dilo ko ba ubda? Nya. Ato ning gamito na pod. Kaya last time po gamit ko mga last 5 games before. Kung ano kanang nindot siya ko. Nindot siya ka ng performance. Kuha ka sniper man. So, ay nanaday ko ikuan. Clan. I-apply ko unya gidawat ko. So, na ako sa daddy clan. So, first time pa na ako na class, ano buhato na ko ani? So, mission... Ano ba tour sa ko ani? Kaya na YouTube, complete mission to earn tokens. Saan na? Buka ko rin i-play. Ato ito nito naon guys. Ato lisad quality ko. Okay, gears, credit points, paint job. Lah, ano? 13 oh? 13 na tangke? Na tangke ilang pangataw. Okay. Ato ni Soyan. Sumuod ni ang kon. Legendary tanks. Oo, dali lang ko. Tour tanks. Tour of duty na tour tanks. Saan nga po nito ko? Mission. Ako sa clan. Asa mga mission ani? Mission. Kani? Okay. That's one. No, saan? Explore mission. Ano ba? Hindi po nito ka-explore na ito. Depende rin. Saan mo siya nakapit? Ako bari pa dyan. Ito na. Italy. Okay. Italy dito. Italy. Saan na? Saan ito? Ito na balik. Italy dito na siya. Bujukta ka, versatile bujukta. Kani high ni siya nag-graphics guys. Sabot lang, maklaro ba nyo sa inyong video ko. Tanawa. Kaya ito. Look, pero, oh. Swabe. How much more kung i-ato rin sa ultra high? Sa ito ultra high? O niya lang. Sunod game. So ito ultra high. Kasi maglaglag na Kaya saan ito pagkawan na ba? Try tagbawa na ba? So, karon sa Asia 1 na server, a total of 7,595. So, ayan tanin. Kani, sana eh. Wala. Battle. Storage. Wala pa man. Storage. Di na kakuan. Ready for marang online atau nanti stronghold betul school sami napupibit na ako ani tago ko pibit ani mo din na wasa ta nawa ta taglen piyo
Kaya sana early after global. Early after global net. Season 21. Oh, sorry. Season 21. Okay. Ano pa? Campaign. Kung alam po sila yung campaign. So, ito na campaign ka na. Available. Wala pa mo kung tangki ha. Dapat murag required mo siguro natin tangki na niya ano. How about ka niya? Operation rewards. Start for. Di siya ka-start oh. That's ito hold for a day or day for. Sige, pwede. Pwede ka. Tawag siya mga kapatid. Basta in English, mag-isam tayo sabot. Unavailable to complete previous mission. Excalibur. Uses up. May character na. Okay. T2 Okay. Okay lang. So, di ko na sila yung kuhan. Ako, di ba ko legit anong kuhan? Itong tawagan na crate. Nakalimut ko sa crate. Sabi ko na crate na siya. Free crate na ko. Ito. Ang pizza. Mahal na takihan. 8,000. Ito ka, wakabot. 9,000. Permanent siguro na. Pero ito ni, ito siya na specific din permanent. Target lang. Ito. Ito siguro na. Purchase. Ito. Affirmative. Affirmative. So, bata-bata. Si gamito ito ni si Skoda T40. Gamito ito ni. Dili na palit og upgrade kay sayang kaya itong credits. Ito ka kay free man eh. Nga ito lang maka-earn tawag ko. Maka-earn tawag extra credit. Extra credit. Kung sa kadaghan ko ano, dili kayo queue tungkol sa kadang player siguro, ang pag-queuing na to, dali na kayo. Di ba kung mga pila kaduwa na kung okay, grabe kadugay ang queuing. So, 6 na sila na tank. Tago lang ta. Tago ta guys. Mga guwapo, mga frustrated people. Pero outside of frustration, no? Nabi, bunga na nito. Basta di lang ako na sa ito frustration. Nasa ito frustrated. Wala ka. Wala nga po. Asa ba ko mag-snipe, ha? Ano yung po dali? Una sa tamata yan, eh. Tuwa-tawa tas labi. Kami ito pinababawal ang teknik ba? Tago ba? Tago. Pulis. Bantes kalinaw. Oo na, pulis. Pati kita buka ubal kali mga panood din. Sila yung labok 2, 4, 5, 6, 7 na po. So yung paano nila. Ato means ubanan sila. Ikaw ang dami sa display tagak. Ito na to guys ha. Ito suko to ron. Okay. So, because ang what? Ako sa sirado ang bitana guys ha. Sirado sa akong bitana guys. Okay, gusto mo what?
Okay. Sensya kayo. Nananakit na, dagkan ka diri sa, kung ano? Sa east side. Antay pa mo kauban ulit sa speakers. Ito kung parang ano sila. Ano lang ako dahil? Kaso di ka tayo mamatay, mapildi, ma-pistol lang po ning na side sa northwest. Damage, pre. Damage, pre. Ay! Ako'y nakapatay, pre. Ako'y nakapatay, guys. Ay, ito. Sakit kaya ko ano? Skoda. Sakit ka na siya? Sabi pa power niya. Ano lang? Tapos lang. Okay, piskot. Okay. Saan mo na ato ng stable PBB para buwan. Enda. Asal to. Sus, kabaya nag-live na ko. 3C na lang. 3C. Hit points, 3C na lang. Piskot ka, pero kaya sa utang lang. Kanaha. Piskot. Sabi. Kota. Kutas building eh. Kita itong kulot, akset at tigol. Lamang may usa guys. Mga gwapo. Lamang ang mga gwapo usa. Pero, basta dito po. One. Tikas bukid na ni Piskot. Awatong kalako na sila mga horot na tanan. Kauban. Cari lang ko. Kita mo guys kung lang ko. Garilit. Ang suspika sa ko. Kikin ko. Kaya kanin ko sa tago ni kanaha. Lamang kami guys. Mga positive people, lamang ang positive people o kuwan. Pilay labor to. Kanya ba? Ako sa points ano. Tapos nga ito nag-capture para daog na ta. Sa dugayan. Your team is winning the base capture race. Mas masang tali. 6, 5, 4, Enemy base 3, is almost captured. 2, 1. Yay! Bravo! Naobe! Bravo! Victory! Very good. Ano siya mga pinagbabawalang teknik guys? Pinagbabawalang teknik. Sa pag-iwas mas Tagalog, pinagbabawalang teknik. Forbidden techniques. Sa English pa. Forbidden techniques. Ano siya mga forbidden techniques na kuyangan na itong paano. Oh, see? Nakadaog ta! Supplies delivered. Select rewards. Saan asa nga itong select rewards ano? Bilang na itong token ano? Claim. Ilang, ano lang? Claim ito. Claim. Informative.
Ano siya mga pinagpawalang technique. Select. Claim. Oh. See? So, pumasag. Sakit. Kinapot. Asa mo na ni? Buwan na. Kani? D-Day Token Store. Oh. Apa? 16 mo na yun yung kuhaan lagi. Sige. Puta. So, mo to guys. Thank you for watching. Until next time. Next video. Hopefully, di balik na ko na paghapon yung kuraho. Nilo kay gamit to, no? Kung katong kisa itong garahan mo gamit, katong sniper pirada ba? Ma-recommend ako ninyo, especially kung ano na siya, kung fully equipped ko na siya. Asan na? Ito natin. Asan na? Sweden, Poland, Czechoslovakia, Skoda, Tanda. Samot akong fully equipped na siya. Fully equipped na rin basta mapalit mo siya. Nindot so far. Okay guys, so thank you for watching. Don't forget to like and subscribe for more videos on World of Tanks. And then kung kinsa to'y wala pa katry og duwa, ma-download nyo sa Steam. I-type na niyo sa search. I-type na niyo sa inyong store. Type lang mo og World of Tanks. World of Tanks. Tara. Free na siya, free. Ang kaning World of Tanks Blitz, nakaduwa po ko sa cellphone siya, sa mobile. Pwede po. Okay? Kaya kung ganahan mo na nipalit nyo, kanang nindot yung tangki, pwede mo palit. Oh? Pwede mo palit. Barato na, 200 na. Okay? So, support the channel and support po sa World of Tanks. Katong mga ganahog Battle City sa una, this is the dream game for Battle City. Mga gini siya. Gamay pa ta sa una, sipunon pa ta, nakaigit pa ta sa akong short. Sige, tago na unan. Duta rin ko, what I realize na natin mas nilagay sa maybe 40 years after na natin abot today. Okay, thank you so much and adios.